Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2! Go! Magandang oras natin sa buong kapuluan, 6:30 na! Te, din ka na, nakapuli ka na! Alas 6:30 na, Noy, ginapangita ka na sa asawa mo! Be, pagpabatsyag, mabe, mayo pagani ka lang, nagapabatsyag, ikaw wala gid. Ay naku mga kabisyo, ay batiin lang natin magandang hapon po yung mga nakatutok sa atin dyan. Si Ate Lorna Oleras na mananahi at ang asawa niyang si Kuya Edgar dyan sa may bayan Novaliches. Ang dinig na dinig ko itong si Kuya Edgar dyan sa bayan ng Novaliches, napaka-loyal nito. Napaka-loyal nito kay Ate Lorna. Kasi, ano tang? Kasi nakatikim na hinampas ng kaldero sa ulo. Hoy, wag naman ganun. Grabe ka naman tang, hinampas ka agad ng kaldero. Pwede namang ginampas ang 2x2. Pero maraming salamat po, Ma'am and Sir Ate Lorna Oleras at saka kay Kuya Edgar ng bayan Novaliches. Sa mga taga Novaliches, mabuhay po kayong lahat at eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to! Sa mga hindi pa nakaano ng hangover sa Miss Universe Philippines, eto. Last week, kinuyog ng batikos at masasakit na salita ng mga netizens si Miss Universe Philippines 2022, Celeste Cortesi. Matapos itong magkomento sa naging resulta ng Miss Universe Philippines 2024 Coronation Night. Ang pambato kasi ng Bulacan na si Chelsea Ann Manalo. Pangalan pa lang, nanalo na. Siya ang tinanghal na bagong Miss Universe Philippines. Ang nagulat daw ang mga netizens sa ex-post ni Celeste na naka all caps pa na anya, "What just that happened?" Ulitin ko yung pinost niya po, "What just happened?" Ganun na ganun po kung may audio pero text lang kasi. Di ba? Pagkatapos ng kanyang isang post, nag-post pa daw siya at very vocal siya na sinabi niyang ang pambato niyang tagig na si Christy McGarry ang bet niya na naglanding lang bilang 4th runner-up. Eto na, logican na natin to, Tang! Sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan para mahimasmasan. Logican na yan! Logican na yan! Oy, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic boards. Ito ang basic na dapat isipin natin. Think before you click. Oh no! Diba? Lalo na kung ikaw ay isang public figure. Kasi kung public figure ka, anything you will say matters. Diba? Will matter to the public. Kagaya nitong si Celeste. Sa totoo lang, kung titingnan natin, wala naman talagang problema kung magpahayag ka na yung opinion if you are a private person. Pero yun nga, but since you are a public figure, once upon a time, you were a crowned beauty queen. Dapat maging sensitive ka on whatever you post that you may offend some people. Kumbaga, think like a queen, act like a queen. And I thank you! Ganun lang yon. Di ba ang reyna pag nagdesisyon, logika natin di ba ang reyna pag nagdesisyon, hindi siya nagdidesisyon para sa kanyang sarili. Nag-iisip siya para sa kanyang kingdom. Kung ano ba ang ikabubuti ng mga tao. Di ba? So yun po mga kabisyo.
think like a queen, act like a queen. And I thank you! Oras natin, we got 34 after 6 o'clock. Boards, naalala mo pa ba yung teleserye na Jumong? Here's a song from Shamrock with Hold On. Enjoy the song. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!